Paano nasasabing pang-gaming ang isang monitor? Ang design, ang laki ng screen, ang RGB lighting. Ang mga ito ay bonus lang sa pagpili ng isang monitor para sa gaming. Pero may dalawang mahalagang aspeto na nagbubukod sa mga natatanging screen na ito. At kasama ang ViewSonic, isa sa mga eksperto sa computer monitor industry na mayroon ding malawak na range ng gaming monitors, tutulungan namin kayong maliwanagan sa mga mahalagang aspeto ng gaming monitors. Ito ang pa-help sa pagpili ng iyong gaming monitor. Ang naghihiwalay sa mga ordinaryo laban sa mga gaming monitors ay dalawang bagay: refresh rate at response time. Ang refresh rate ang nagsasabi kung ilang beses kada segundo nagre-refresh ng display nito ang isang monitor. Sa pag-refresh, dinadump ng monitor ang information na nakastore sa display at nagpapalabas ng bago. Para bang kumukurap ito ng mabilis? Alam niyo yung paborito ninyong ginagawa sa inyong desktop? Right-clicking tapos refresh? Parang ganun, pero maraming beses kada segundo. Sinusukat sa Hertz, ang karaniwang monitor ay may 60 Hz na refresh rate, habang ang mga pang-gaming ay pumapalo ng higit 100 Hz. Closely related ang refresh rate ng monitors at ang frames per second ng videos at games, pero tandaan na hindi sila directly equivalent. Heto ang explanation. Kapag mataas ang refresh rate ng iyong monitor, mas marami itong bagong images na kayang ipakita bawat segundo. Ibig sabihin, sa mas mataas na refresh rates, mas matalas ang bawat segundo na makikita mo dahil mas maraming lumalabas na frames every time, na magre-resulta sa mas detalyado na overall viewing experience. At effectively, ang pagkawala ng ghosting. Tatalakayin natin ito mamaya. Kapag ang game mo ay tumatakbo sa 60 frames per second o FPS, swabing-swabe ito sa mata. Kaya ito rin ang pinaka-inaasam na frame rate ng mga gamers na makukuha mo naman sa isang ordinaryong monitor na may 60 Hz refresh rate. Kaya ako nasabing hindi directly equivalent ang refresh rate sa FPS dahil hindi naman 1 Hz equals 1 frame per second ang sukatan sa capacity ng monitor. Pero makakasiguro kayo na ang 60 Hz na monitor ay maayos na makakapag-display ng 60 frames per second. Pero hindi sa lahat ng pagkakataon ay 60 frames kada segundo ang ibinubuga ng iyong computer. Nagdidip ito pababa at lumalagpas pa ng 100, lalo na kapag properly tweaked ang graphic settings ng game at ng PC mo. Dito ngayon nagkakaroon ng problema. Kapag may mismatch sa bilang ng frames na binubuga ng PC mo laban sa maximum na kayang ipalabas ng iyong monitor, nagkakaroon ng screen tearing. Ang mga gaming monitor ay may mga refresh rate na umaabot hanggang 240 Hz. Kaya kahit ilang frames per second pa ang ilabas ng iyong PC, pagdating sa gaming monitor, hindi ka limited. Mas maraming frames ang kayang tanggapin ng isang gaming monitor, kaya mas maraming visual information ang nadidisplay nito, kaya mas sharp at mas swabe ang gameplay. Sa usapin ng gaming monitors, ang refresh rate ang madalas na punto ng usapin. Pero ang response time, ang isa pang napakahalagang aspeto nito dahil sa kung refresh rate ay ang performance ng buong screen, ang response time naman ang nagsasabi ng bilis ng bawat pixel. Ang response time ay kung gaano kabilis ang isang pixel ng iyong monitor magpalit ng kulay from black to white o sa dalawang magkaibang shade ng gray. Ang response time ay sinusukat sa millisecond o 1,000 of a second. Bale, ang isang segundo ay may katumbas na 1,000 milliseconds. Ang mas mababang response time ay mas maganda. Ang karaniwan na response time ng mga monitor sa pamilihan ngayon ay around 5 to 8 milliseconds. Ang mga monitors naman na labeled for gaming ay may response time na 1 to 4 milliseconds lang. Mabilis na ang 5 to 8 milliseconds para sa ordinary computer users. Mga nagbabrowse ng websites, nagka-type ng documents, etc. na wala silang mapapansing kakaiba. Pero sa mga users na nagre-rely sa visual cues sa lahat ng oras, tulad ng mga competitive gamers, napapansin nila ang diferensyang ito. Subtle pero nandyan siya. Tignan natin ng mas maigi. Kung makikita ninyo dito sa footage na ito mula sa monitor na may 5 millisecond na response time sa loob ng 4 na frame. Itong kalaban na ito na tumatalon papuntang kanan habang sumusunod ng asinta ang player. Ito ang diferensyang tinutukoy natin at ito ay tinatawag na ghosting. Ang ghosting ay ang naiiwang buntot ng kulay sa monitor sa kadahilan ng hindi kinakaya ng pixels ang mabilisang pagbabago ng kulay. Kita nyo ang diferensya ng ghost nito laban sa aktual na posisyon niya? Malaki ang importansya ng mga split-second na visual information na ito, lalo na sa esports o competitive games. Ang epektong ito ay makonsider rin nating motion blur, pero may iba't ibang sanhi ang motion blur. Ang isa ay ang natural na reaksyon ng mga mata natin, tulad ng pagkaway ng kamay mo ng mabilis o ang pagdaan ng mga sasakyan. Ang isa pa ay ang post-processing.
artistic effect na idinadagdag ng mga games mismo. Ang motion blur naman na dala ng ghosting ay sanhi ng kakulangan sa kapasidad sa hanay ng monitor mismo. Sa unang tingin, hindi mo masyadong mapapansin ito, pero pag nasa gitna ka na ng barilan, lalo na kapag matagal na panahon ka na naglalaro ng mga ganitong games, mas nagiging sensitibo ka sa mga ganitong pagkakaiba. Ang ViewSonic monitors ay ini-improve ang response time sa pamamagitan ng Response Time OD para bang ino-overclock ang performance ng monitor. Heto, may iba't ibang levels ng performance. Ayaw mo namang na-overwork ang monitor mo habang nagtatype ka lang, di ba? Kaya may mga pagpipilian sa monitor mismo. Piliin ang standard para sa normal use o ultra-fast kung gusto mong gumagana ang monitor mo at peak capacity. Ngayon, bago kayo mag-shopping para sa gaming monitor, mabuting malaman natin na may tatlong uri ng panel types na magkakaibang response time, refresh rate, at syempre ang presyo para mas makapag-decide ka kung anong klase ng gaming monitor ang tama para sa'yo o kung kailangan mo nga ba ng gaming monitor altogether. May tatlong karaniwang uri ng panels ang mga monitor. Ito ay ang TN o Twisted Nematic, VA o Vertical Alignment, at IPS o In-Plane Switching. Ang lahat ng ito ay gumagamit ng LCD o Liquid Crystal Display o para sa mas accurate na description, LED Backlit Liquid Crystal Display. Side note, ang label na LED monitor ay yun nga, LCD displays din na LED lang ang backlight dahil noon CCFLs ang ginagamit pero liquid crystal display pa rin ang core ng technology nito. Moving on, nagkakaiba lang ang TN, VA at IPS sa arrangement ng mga subpixels nila. Ang OLED o AMOLED naman sa kabilang dako ay lubhang naiibang technology kaya dito lang tayo tututok sa tatlong ito. Ang TN panel ang pinaka-common na panel type sa mga gaming monitor. Pero ito rin ang may pinakamababang response time ng 1 millisecond. Kayang humataw ng mga TN panel hanggang 240 Hz ang refresh rate. At kahit gaano pa kalaki ang screen size nito, ang TN panels ang lalabas na pinakamura sa tatlo. Gawin nating halimbawa itong ViewSonic XG240R. Kaya nitong pumalo hanggang 144 Hz refresh rate at 1 millisecond na gray-to-gray response time. Ang VA at IPS panels ay kaya rin naman umabot ng ganito, pero dahil iba ang technology na ginagamit ng mga ito, mas nagiging mahal sila. Ang tanging kahinaan ng TN panels ay ang color reproduction. Nagiging mapusyaw ang kulay nito kumpara sa IPS at VA panel at lubang nag-iiba ang kulay pag wala ka sa gitna ng screen. Ang IPS panel naman ay kaparehong ginagamit sa mga smartphone ngayon at ang nagbibigay ng pinakamaliwanag at pinakamatalas na kulay sa tatlo. Malawak ang viewing angle nito kaya maganda ito para sa mga graphic designer. Ang kakulangan nga lang ng IPS panels ay sa ngayon, hanggang 4 milliseconds lang ang pinakamababang response time na kaya nito at hanggang 165 Hz lang ang kayang refresh rate nito. Lumalabas din na ang monitor na may IPS panel ang pinakamahal sa tatlo. Ang monitors na may VA panel ay pumapagitna sa TN at IPS. Mas matalas ang kulay at mas malawak ang viewing angles kumpara sa TN. Pero nagmana ito sa IPS pagdating sa response time at refresh rate limit. Sa presyo, pumapagitna rin ito sa dalawa. Narito rin ang issue ng input at output delay. Basically, ito ay ang tagal mula sa pagpindot mo ng button sa mouse o keyboard hanggang makita mo ang inaasahang resulta nito. Ang mga ordinaryong monitors ay para bang may pagka-passive in the sense na naghihintay lang sila ng signal mula sa iyong PC bago ito lumabas sa display. Ang gaming monitors naman ay may high-performance components para mas mabilis itong mag-respond sa mga signals na galing sa iyong PC. Sa umpisa ng video, may nabanggit akong mga bonus na mayroon ang mga gaming monitor. Sa ordinary monitors, heto ang makukuha mo, ang screen, neck, at base. Ang mga gaming monitors naman ay mas astig tignan. May RGB lighting ang iba na tutugma sa lighting ng iyong PC. Karamihan din sa mga gaming monitors ay may exhausts dahil sa high-performance components nito. May color presets na pwede mong pagpilian para mas lumitaw ang ibang kulay depende sa game na nilalaro mo. Ang blacks ay mas pinadidilim o nililiwanagan kung gusto mo ng cinematic effect o kung gusto mo lang mas makakita ng mainam. Ang screen height, tilt, at swivel din ay mas exaggerated ang options para mas malawak ang choices mo na sobrang limited ka pagdating sa ordinary monitors. At isa pa na palagi tinitake for granted na ginawa na ng paraan ng gaming monitors, options for cable management. Narito na ang necessary facts para matulungan kayong pumili ng inyong gaming monitor. Ang natitira na lang ay ang screen size na gusto nyo at ang budget ninyo. Ang ViewSonic ay institusyon na pagdating sa monitors. Nag-ooperate since the 90s at ngayon ay may wide range na rin sila ng gaming monitors mula sa 1ms, 240Hz TN displays para sa competitive gaming, general purpose pero high performance monitors, hanggang sa top of the line para sa gamers na kailangan ang the best.
Itong XG240R ang latest addition sa gaming monitor lineup nila. Pwede ninyo itong makilala pa sa product highlight namin dito. Pero ngayon, ang multi-million peso question. Kailangan ko ba ng gaming monitor? For all intents and purposes, ang 60Hz monitor na may sapat na response time ay, well, okay na sa pangangailangan mo. Pero tulad ng pagkakaroon ng rubber shoes imbis na sneakers pag nagbabasketball ka, may dala itong advantages. Kung seryoso ka sa gaming at fidelity ng visuals ng iyong game of choice, malaki ang benefits na makikita mo sa isang gaming monitor. Ang sweet spot sa refresh rate para sa competitive gaming ay 144Hz. Pero tignan at subukan nyo pa rin kung mas bagay sa inyo ang experience ng 240Hz. Kung alin sa tatlong panel types naman ang kailangan mo dahil price ang magiging main driving force dito. Kung competitive games ang forte mo tulad ng CSGO, PUBG, Overwatch, Dota o LoL, ang mas mura pero mas mabilis na TN displays ang mas mainam para sa'yo. Total sa mga ganitong sitwasyon, game outcome ang mas mahalaga kaya ang color reproduction ay maliit na trade-off lang. At sa lahat ng oras naman nakaharap ka lang sa gitna ng screen kaya wala ito halos problema para sa inyo. Pwede na lang sa miron sa likod ninyo. Pero kung mas mahalaga sa iyo ang talas ng kulay at immersion, halimbawa tulad ko na mostly single-player RPGs ang nilalaro, at lalo na kung nag-graphics work ka rin, VA or IPS displays ang para sa iyo. Siyempre, mas maraming features, mas nagiging mahal ang mga produkto. Alalahanin nyo lang ang mga nabanggit na advantage at disadvantage ng mga ito laban sa pangangailangan nyo. Maraming salamat sa panonood. Sana ay natulungan namin kayo sa pa-help na ito tungkol sa gaming monitors. Kung interesado kayo sa offerings ng ViewSonic sa kanilang gaming monitors, pinutin ang link na ito papunta sa aming online store o ang mga link sa description sa ibaba para sa closer look sa mga monitors na ito. Pwede nyo rin panoorin ang ibang pa-help videos namin dito. At syempre, i-like ang video na ito at mag-subscribe sa PCX TV para updated kayo sa aming bagong videos. Ako si Jess at hanggang sa muli.